Welcome sa lesson 5 ng ating tutorial. This time, ang topic natin ay adding vectors using the Pythagorean Theorem. So, isa to sa mga analytical methods of adding vectors. Ang Pythagorean Theorem ay magagamit lang natin kung nag-a-add tayo ng dalawang vectors na perpendicular sa isa't isa. So, more than 2 vectors, hindi natin pwede gamitin yung method na to. At kung meron tayong 2 vectors pero hindi sila perpendicular, hindi rin natin pwede gamitin yung method na yan. Example, meron tayong F1, 25 newtons east at F2, 30 newtons south. Paano siya i-add? Bago yan, i-review muna natin kung ano yung ibig sabihin ng Pythagorean Theorem. Ang Pythagorean Theorem ay ginagamit para sa right triangles, kagaya ng meron tayo dito sa figures. So, ang right triangles ay mayroong tatlong sides. Yung hypotenuse, meron ding adjacent at opposite. Para malaman kung ano ang adjacent at opposite sides, kailangan nating malaman kung nasaan yung reference angle na theta. So, dito sa una kong triangle, ang hypotenuse natin, lagi yan yung longest side. So, ang aalalahanin lang natin kung nasaan yung adjacent at yung opposite sides. So, sa unang triangle, nandito yung angle theta. So, ibig sabihin, etong side na to, yung katabi niya, yan yung adjacent. Kasi ibig sabihin ng term na adjacent side ay yung side na katabi ng angle na theta. Okay? So, ito namang side na to ay opposite ng angle theta. So, yan yung side na opposite. Next. So, itong triangle naman na to, yung reference angle na theta ay nandito sa baba. So, itong side na to, therefore, siya na yung adjacent. Itong side na ngayon yung opposite. So, ang constant lang dyan yung hypotenuse, siya yung longest side. Ang adjacent at opposite, naiiba siya ng location, depende sa reference na angle. Sabi sa Pythagorean Theorem, ang magnitude ng hypotenuse ay equal sa square root ng adjacent squared plus opposite squared. Paano ba nangyari yan? Saan nanggaling? So, kung matatandaan natin, sabi sa theorem, the square of the hypotenuse is equal to the sum of the squares of the other two sides. Pero pag nagko-compute tayo ng magnitude ng vector, hindi naman natin kailangan yung square ng hypotenuse. Ang kailangan lang natin ay hypotenuse. So, ibig sabihin, kunin natin yung square root, both sides of the equation. So, ang square root ng hypotenuse squared ay hypotenuse. Ito, ganyan pa rin yan. Okay? So, ito yung gagamitin natin para makompute ang magnitude ng resultant. So, yan yan. Yung resultant, siya yung hypotenuse ng triangle na mabubuo ng dalawang vectors na perpendicular. Next, paano naman malalaman yung angle ng direction ng resultant? So, gagamitin natin yung basic trigonometric functions na sine, cosine, at tangent. Meron tayong mnemonics para doon. So, katawa. So means sine theta equals opposite over the hypotenuse. Ka means cosine theta equals adjacent over hypotenuse. TOA means tangent theta equals opposite over the adjacent. Pero, ang kailangan lang natin yung angle na theta. Hindi natin kailangan yung function ng angle. So, halimbawa, kung kukunin natin yung theta galing dito sa formula na yan, multiply natin both sides by 1 over tangent. So, yung tangent dito makakancel. So, ibig sabihin, yung angle theta is equal to 1 over tangent times opposite over the adjacent. Sa calculator natin, yung 1 over tangent, yan yung inverse tan. Okay? Ito yun, inverse tangent.
yung tangent na may negative 1 na exponent. Para gamitin yan, kailangan natin niya, pindutin muna yung shift or inverse ng calculator natin. So, shift or inverse, then press 10. So, practicein nyo yung calculator nyo kung paano ba gagamitin yon. Kasi yung iba-iba yung label. Sa akin, shift. Sa ibang calculator, INV or inverse. So, balikan natin yung dalawang vectors na gusto nating i-add using Pythagorean Theorem. So, yung unang step, gumawa ulit tayo ng Cartesian plane. Okay? Yung unang vector ay papunta sa east. So, dahil analytical method naman itong method na ginagamit natin, hindi na natin kailangang sukatin pa yung arrow kasi pwede nang estimate lang. Basta tama yung direction. Then, coming from the same Cartesian, coming from the same origin, so again, ito yung F1. Idodraw mo yung pangalawang vector. So, dahil south yan, so ito yung arrow na yan. F2. Ang next natin ay gumawa ng parallelogram. So, broken line. Ayan. And then, nasaan yung resultant? Ang resultant ng dalawang vectors ay ang diagonal na ito. Okay. So, ito na yung resultant. O yan yung sigma F or F net or resultant force or F total. Pare-pareho lang yan. Dahil meron tayong parallelogram, etong side na yan at dito sa baba ay equal lang ng magnitude. Ibig sabihin, ito at yan, pareho lang. Next, etong side na to at itong nasa kabila ay equal din ng magnitude. So, this is also F2. Mapapansin nyo na nakabuo tayo ng dalawang right triangles. Ito yung unang right angle. Ito naman yung isa. Pero, nag-share sila ng isang hypotenuse. Yung hypotenuse, again, yan na yung magiging resultant. So, para makompute na natin yung magnitude ng resultant, gagamitin natin yung formula na ito. Okay? So, ang hypotenuse natin ay sigma F is equal to yan. So now let's just plug in the values. F1 is 25 newtons. Square that. F2 is 30 square. And then after getting the sum of the squares, don't forget to extract the square root. So, ang sigma F ay, so, yung calculator. Okay, so ganito ko siya i-encode. So, square of 25 plus the square of 30 equals, so, radical pa rin sa akin, kailangan kong pindutin yung S to D, D to S. So, ang sagot ay 39.05. 39.05 newtons. Ito pa lang yung magnitude ng resultant. Kailangan pa nating alamin kung ano ang direction niya. So, for the direction, tingnan ulit natin yung triangle. Meron kang dalawang angles na pwedeng i-consider dyan. Pwedeng ito, yung galing sa X. Okay? Tawagin natin siyang theta. Or, pwede rin naman yung kabilang angle. Ito. Let's say beta yan. Kung nakalimutan nyo na kung paano kunin tong angles na yan, balikan nyo yung past ko na lesson. Kasama niya yun sa playlist dito. Okay? So, for this problem, gagamitin ko yung angle na theta. Again, you can also use beta. So, angle theta is equal to inverse tangent opposite over the adjacent. Okay?
So, ngayon, ano yung opposite at adjacent? Balikan natin yung triangle. Yung F1 natin, katabi ng angle theta. So, ibig sabihin, siya yung adjacent side. Yung F2 naman, siya yung opposite side. Okay? So, yan. Yung opposite side ay F2. Ang adjacent side yung F1. And alam natin na yung F2 ay 30. At yung F1 ay 25. So, makancel. Then, sa calculator, okay, so ipapasok ko inverse tangent, so shift tan opposite 30 over the adjacent 25 close equals 50.19 degrees. So 50.19 degrees. Next, dahil galing sa east yung angle papunta sa south, ang direction na ito ay 50.19 degrees south of east. Kung gagamitin mo yung kabilang angle, magiging east of south siya at ang magnitude ay difference nung answer kanina at ng 90. So, kung yung ito yung gagamitin mo, absolute value 39.81 degrees east of south. Ayan. So, ang resultant ay may magnitude na 39.05 newtons at may direction na 50.19 degrees south of east or 39.81 degrees east of south. Ang next natin na lesson ay law of sine and cosine.